mamamasyal kami ni Dave ngayon. Okay, pero bago yan, may appointment ka sa dentista. Yeah, gusto kong kumain ng ice cream kasama si Dave, Mama. Yes. Pag magpabunot ng ngipin, talagang bibigyan ko ng ice cream. May appointment kami ngayon. Okay, very good. Nag-aantay si Doc sa inyo. Oo, inaantay tayo ni Doc, Mama. At sasabihin niyang perfect yung mga ngipin ko. Hello, Hannah Vogel. Oh, you look good. Hello po sa inyo. Saan po si Dave? Mamamasyal po kami mamaya. Ayaw niya sanang pumunta dito, Doc. Gusto niya mamasyal kasama si Dave. Yeah, okay, pero kailangan ko munang i-check yung mga ngipin mo. Hey, Hana, andito na ako. Dave, andyan ka na pala. Andito na pala anak ko. So, i-check ko muna ang ngipin mo at pwede na kayong mamamasyal. Okay po. Sasabihin lang ni Papa na maganda mga ngipin mo. Sana ay dentista ka rin, Dave. Sige na, at para matapos na tayo. Okay po, Doc. Okay ka lang, Hana? So, buksan mong bibig mo, please. Hana, huwag kang matakot, ha? Nakikita ko rin mga ngipin mo. Di ba, Papa, maganda ang mga ngipin niya? Yeah, pero meron akong nakikita hindi maganda. Nung last na appointment namin, Doc, sabi niyo, okay ang mga ngipin niya. Mrs. Vogel, pwede ba tayong mag-usap sandali? Hana, dyan ka muna. Dave, samahan mo si Hana. Sandali lang at babalik din ako kaagad. Doc, bubunutan niyo ba siya ng ngipin? Ano kayang pinag-uusapan nila sa labas? Parang bubunutan ka ng 4 na ngipin. 4 na mga ngipin? Pero di masakit ang mga ito. Ganun ba, Doc? I-check ko muna sa aming insurance, Doc, at kakausapin ko rin si Hana. Okay, mabuti yan. So, i-check mo muna at kausapin mo muna si Hana. Ang sabi ni Dave, bubunutin yung 4 kong ngipin. Yeah, Papa. Sinabi ko kay Hana kanina. So, ano, Papa? Totoo ba? Ay, Dave, ikaw talaga. Sana di kita iniwan dito kay Hana. No, Hana, di ko bubunutin yung mga ngipin mo ngayon. Ang sabi ko sa iyong mama, lalagyan kita ng braces. Ay, nako talaga, itong si Dave. Braces! Yun pala yun. Hana, pwede kang pumili ng kulay ng yung braces. May red, pink, blue. Pero lilinisin ko muna ang ngipin mo ngayon, okay? Mga ilang buwan ako magsusuot ng braces, Doc. Mga 2 buwan at titignan natin pagkatapos. Okay? Okay, Papa. Ni-ready ko na ang injection. Injection? Ayoko niyan! Dave, itago mo yan. Di ko gagamitin yan. Bakit ka nga pala andito sa loob? Di ikaw yung assistant ko, Pero, Papa, gusto ko lang tumulong. Yeah. So, Hana, susukatin ko muna mga ngipin mo, ha? Papa, pwede rin ako? Pwede niyo ring sukatin ngipin ko? Hi, Dave. Lumabas ka na muna dito. Okay, Hana. Pagkatapos nito ay bumalik ka dito after 2 weeks. Okay? So, Doc, kailangan ko munang i-check sa insurance kung may babayaran kami o wala. Hey, Hana. Nakalimutan mong pumili ng kulay. Dave, ikaw talaga. Pwede niyang gawin yan sa next na balik niya.
Excited na akong magsuot ng braces. Woohoo!